Juna boleh selisih sama tentu yang nak boleh binak. Nasa boleh menabi kinta boleh bunuh betulan. Yang mereka kita cuma nomor boleh selisih. Jundam saat kita tadi ni bukan minister itu nak boleh tundai, tu nak komisioner. Sa ngusi kementerian besar tu nak lebih limit. Mereka tu nak tersatu kita nanda song pada silu ni ko. Nasa kau tu nak tanah tak cuma tu nak ini mana ni nano atau bisa cuma nol dari na nando tu kono. Ni nampak yang mai dila taltuin nak kena pun. Ando tengah nampak kono. Gambar nasa. Yo maru to kaboli na nunggu mai tigini kuah. Nundola na bosnya sana betul nang mus. Na koro beturango betulo. Wambo tu ni na maru to sarawali ni bal ni bikum ni na moni magaw ni silimati. Ne tale indareda. Nanom ni mata mamaraw. Ne kana sama labi tu na ko tatam. Ni waka yung buninguso kinaudo wakakina naman dabi ito sa akin meron nindo sotabat da lutubat na waka nandag ni mula enda mataukin na naman ni matambos niya sana kaya nabi matambos niya sana todo kay witi sa dua bata kaya matayin ito na dombul na tatang kaya nananda kakadaka bata metarega COVID. Ito sa wakabuli kakadaka kasulia ng alalawir na nonda. Lili bunwa, meron ding taka na rikaya nga nitira. Ang karabito ko na kakadaka ni Bibotor de Kitaki. Tarayda kika tangkumaki. Na bilira kika kakawakiyan ni. Inaringo na ni Sotu, meron nonda kao may mut. Era ninda tubutubo ka namatentu waro ta kana kene labong kalita kana kene lapo yan nandina ni dawi kalaongo setoso o kimuni na lini bunwa o nimbe ng Bosnia sana ba ongo ina kana doluray ng bolimbole kena rauka ni sotaba tu na bising ibumbal na nagubobli na ka wala na takang nagtabi yun yung gara. At sa gara babate vida, bunga, rabo may katabay. Yan nabunan nung kumaitibo yung singkuha. Yan taroliw, natabay Sarawati, natabay Tatandra, membalatan na nung tuyo sana, o kakinanabon niya sana ibiti. Kenta-kenta na lewen. Di kuang, ubia may bukan ditaki. Kung ni bukan beko tak talanga ni ukaya ni bukan nuniungo. Rumay na nito wili taki wikam ni na lilibunwa. Muni ngalalam may namati lewo ng COVID-19. Enta sa lisu kinabengo na binaka. Meron ka na kakito ayala tak. Raw ni na bukan dinitak na toso. Tosonggo na lilibunwa. Yan na musi. Oni matatakir nila ni Buno eran daw tindaw. Ando te yang kon na jinja na ota na duruka. Kina kakanan romra. Ya paling gaya bakata na no nila po. May na COVID. Ya bunga. Pero takakan na hotel na Paul na nuko. Na uprising kay na hotel ang dapat sige mo ng barat. Hindi na sar ni bunga ran do takakan na kanasong na yala ni Gurubunua. Mau katike ora na nakaka na bisnis. Na sungot ni bisto. Meron ko na wata tambo ni mate na COVID. Kito abukir na ibite na bi kaked merwati. Suli kina $5 milyon na bibuki. Rabuki kina na tawda meron ni tos tinga kin nambulo. Ito turma to na tatanong mo, ano ba kung buti ni kito na buwata na nagabunwa?
may na matitakong ko. Wabilu taki ni webu kena sabu ni tubu ni tatanggo makimana COVID warna lenya sang nanong ni bito kun talanga webu ke enon ratula nani bunu akara tanggo makimai na pagaili ni non rombula kila tub matin bimbi ndande enon de tuba dola na yala ni durbanua dola ni bisnisi polisi ng bulang alala kapag tali nanon da benua polisi tali nanon dam bulang ilaw na nito bilu taki matau kawa mo na natubo din dam bulang ilaw ana dio na ambagi bitarak atung tali na bibul sarali si takadak na leni benua kasa polisi tali may nanon dam bulang na bisi ato sa dake na mga tagilaw sa tumbo na may business go ising kay kenay tegu nanon da makataka na polisi may natakadak toso na raw kabo ilabo lew na makatumbo ilabo kando labo na ri motor ditaki andela ni vika enda sarawat may narunon dulu chin kabaki narunon dulu rusong bukandua nanong gumatin ko sa apa nga takarota ni basa bukaw no milyon ng dolar. Basa bukaw no milyon ni walang raw ng dolar na bika mo. Ibi motor de kita kinasana ko turang mus. O sa kinaro sa bulan milyon ng dolar na taningon sal. Sibe 5 milyon ng dolar na tamban ng bulan. Sibe sa kana tul na milyon ng dolar na bika mo kalibutak kinang bulan raramba. Kasi na ron milyon ng dolar na pandondo ini wani mulu sa. Oni sa Rabi Veda kaman jinta kana bisungo. Ando sa kana ngun sala tavo me adoy wani lutleo. No usa kana kabo. No walimbulo bo na rua. Katu kete kina na yaya ni bengara bo walimbulo. Tusoy dak sana ko tangin ngene ni bengara no way baka. Wali utag na sal ni wali utag na corona mosi mi ave na rayaw don do sa na wali na bale na koro nuku ser na wali utag ni wali utag may namumua nakabika undaw kay way niyaw tinto sa pamaten tubo ndanda kinabonon rin ni way na tinkutul na koro kinabosong sa batig ni way na koro way baka nabuni kambi kinamus. Ono sa araw sa kani wakila na tubu ni tatanggo maging pula raramba. Kito ko ilang taka muni bukiki na daling mo. O bombo din na siya ni raw na laba ki boy labon din ko rin magmatentu. Na bakadambot tagi ni nasukuro. May nakaroon ni boy de meron ni tango magina. Nalen koro ibe betul lah. Kita sa mananggal tak sa talangan na chico ni Bingarabi. Na chico na Garabi na niya sana. Kita sa dikero tal ni chico way laban ni matambosi. Nibi ka bagito kay kanabi bol niya sana. Kasi Garabi sana na chico dia de sangbu. Bukada. Dike bioji na itu way laban ni bol niya sana na mosi. Mana bagiron dolu kinaron dolu chinkaro kartu singkara chico na kena lesi na ronon dolu chinkatolu kinaron dolu chinkawan na vi kasam boy na bukia na kena taka kina yaw niya sana na bengo na memori nandri menda bandeu de bina kana vi kaya na garaban dolu kina vi ka ya da bona sala enda na roni bina ko sakin matatabi na sa achu ni ngele ndo na yaw bimbi ka lew be kan de ko ka wandi takana no gumaten tu na matay ni ngona ni raw ni bukaburi la kena butu nyaw we kan sa ni toke mani sana maro takasa ko na monongo na toke ni ngele na kan sa ko taray mo ni toro ndo na tigni foto ni la na kena mo sa Britanya na royalty
ni keli watu talei se na fesia go endo sa na kao ni ndo ko itu mai kina ndo na toke ni ngele na ndo na ngono bala ka kito nono me na ngono kito me tu wili tekina isana ndo na vital mo me to sana te ku no ba muni wo bota ni toke ni ngele na vi ka ra me no ni ngele ni sakin na patu talei so e kunikina na me dara talenga na kena somi na bonisi wera sana toke ni ngele rasulia na ngele ena kena tiba kina pai do sa na ila bole sa taratu go ni toke ni ngele na bonisi mai na mai wera sana tiba ki pai me to sana kena dilita kingo endo talenga na tu bo ni no matentu ni lo re na weka sindo ba do liu kasang ni rambo ko ito kina ni to kini gele do na biso lebe ko to sa talanga mai na no matentu sai kwa na kana sa o sei ko tutu wa tani labu ni bisi to kini gele o te bu sa mai na mbakiro no dol tin kan do fandam kila na sa tu na sa mai to ba kini wal ni suli bisimbo aba ka muna mera o kai ko to tanga kina ni sa nang mone singa isugo kasar bulai ni wol ni kambula Mesti ko talaga na nung repo tamo, at may baka na nung tanggal ay tukay ni baka matanggal. Kando luno meron wasi talaga kini. Ang unang ko kaya roto ni Rosa Vulcavio po hindi $2 million. Ang nung repo tamo, Rosa Vulcavio tumata tanong doon, nang mani ang bagitsin kawalo kalaksom. Rosa Vulcavio na $1 million. Ang nung repo tamo, Rosa Vulcavio tumata tanong doon, nang mani ang bagitsin kawalo kalaksom. Tapos rin sa katiyo na nung rela ng bagan na tumburi kina kana rauning ga itaw rin ang unar sambag chin kawalu kina. Minsan na rong at sa katiyo na vital nongo kasanda uwi ko sa ruwali uwi na nung tumbu. Ng baleta na nung pangkarabi na nung tabultor dake. Kina nung ray tubu tali so meraraw kina. Kita meeting talanga na kaya na sa cukup Britania na Committee for Better Utilization of Land sana sibul na runon dulu cingkarua runon dulu kecil rusak gua endo sana committee bibu besar boleh na kena sul nengele na pukun tete bako si na lisi so ni tendo sa tegu tabat ciko na kena lisi lalu sanggol do sul bibu nito kiningele mera rota na kena sul na nengele bibu na VTT. May alam sa kamay ng unong ko, roto ni wal sa kami ito ni milyon. Iti ko sa na sibul, may kurni, baka pero nito kiningel. Kambalit yun at tiko nga, nandaw lista kiningel, rata-rata na non-release ni Tete. Do sa talaga na itutubo. Kito ang masila talaga, nabiyo kay $1 million. Anak na rotor tayo na kiningel na ito kiningel. Ni lisitu me ko dor kina na subdivision na rongo sa katigo na vital nongo sa takako sa antara bi sa na tamban ni lawo ka sa kinorto may dua may namata may bunda may bisise ni Victor Tal kay lawak kay notongon na tutu laban matentu sange may kadilutut sa ngana pulo saot awan do sa kinung matentu me soma $2 million na kinata na ngun sala ng kela begitu ke kasing ya dorau kino nabi bator de karau chu ani kino nabi bator de taki sena so sangat takitiko me bator de taki di mana do na $2 nabi bu kena kana sore taki na lis ni be ba bal taki di mana do nabi bu kena kana sore taki na lis ni tite $2 million me so mi kina jina ni bisi ni ka ni be ba bol ta kina tete na ngono sango na bolon le nga ke tu so tabi go ya na ta ki so go ni bata ni so ko politiki mara sa po sa mga data na matin tu na Fiji first kasangay may uli da na be kami na to do ke tu sa ta ka weekend na to ni Romin bibigyan sa kanito kay meron ko sa ating maniko. Level tinga na nung palelewa. Sinasara nga rin ko way mara namatagyan nung doon ay wali. Na vinuniti me sutapa na nung dabi lenga so. Kara
tamu tu na lini bunu ibiti na ngona bolem ang dala ko duru mo tu na ngona saranga asa do kene ko raw tu ni dando ko raw na dindi dem mendo bole wai na be ka men balata na kenan garami na kendan gele ni tuke ando do ni menda ka ku ni kurumbui sia bala chikina ko raw ang anda mo bandi te tale bi bandi te tale ani kemi ni dei na sa tu na law ni kenan maro is tang magi na gele ko tuke me ba bir ki tu ana ya ni bobu lo wa ni tin ko rosan bolu tin ko do na law ni gele ko tuke ka kile ni tuke len pasek ni tin ka jo rosan bolu na tikine ba se na section 40 na section 4 so ni do na kai se visa na law ni gele me ba mun tangan na do tu lo tang na tuke na kentang gele hindi winakasakital ko nga na matambos ng galing maroy ka bakalaw tigitu na kanang maroy na kandaw manggele nito kay kaya baka murital ko nga baka minakang kaya ni sulilisi na alam ng gele ko se tuntak ng gele ko may ba vinigitor sa ito bakalaw matatabi na ako sa ito malaw ay vinigitor bawdo na kanalista kaya doon ang manggele na nandun bakalaw na ikoy ay lisi na kung motor taki tete se mokiti ya nambal na raw kin na nakinilis yan dapat na sa katina ang gagawin ni Galmaroy na kana kumun maroy kabi wasek yan na ibadar karawati may na kana lista kitiko na kendagel ilo ni ko madalera sulit ko nandan politika na mongo kasabi ko dalay tipo ko le wir na linunwa kapag usi weekend ni to kinigel matalo na sa kanya na bisa ni tikina chinkaruan ni lawa ni TLTA na 1940 kakila ni kira ra basta to na bill 17 to man kasama doon may lawa na act 12 the act 21 nanguna sa ungo kurusip daw sa katu na nandabunuan na kena imong madala kandi busar na doon politika ramakang diatak kadala ng lawango pero nalilibunuan na visa wa pararotak nga wir nandaw lista kingel mera kerbi buki wala ng bangi may buki na nang rapator na kigira kaya nga na visa wa ko tumay sing tarasang naman tanggel na lawango isang ni ko tatay nandun doon ito kinigel yes, sulit ko nga nakukuha kinamatambos ni Gali Maroy, wasa-wasa ito kiniliw. May baka doon yan na kinabulitaki sa tukitaki. Yung doon naglisi siya, may baka doon doon nag-motor na kitaki. Yan ang Gali lisi, may kasi kuha. Samantalang yung doon nag-isaw, baka lawa, tarasa ka naman ng Gali. Nag-isaw ko, nag-isaw sa ni Bill 17 to, mada sa F21, pakararota kasar na kenan dolan nabi motor dektagi enang gele begitu ke kemukira talaga ni tuki ni gele era lisi tu mera krea nabi bugi bola bona bange me bukira ni sara rasang manila ni bi motor dektagi menang bange na tumbu sake na ni so ni gele tumbu talaga kena na waso wase la ko sa kami na tuki ni gele nabisaw ni kanando sumina ilam ni lisi may nakalimutan ko makawa may waso ko tutuwa tanong ko bukir na to kinigele saya ko ng paki chinkawal was sa chikin ni laboya ang doktor ni to kinigele no sa paki chinkawal bukir sa nga anon huli taran ng babale ba sa sarap ko na nisbaba na kan business sa mga tubilaw so wala naman chico sa kanya pagkasin kami tula ko so nangono mo sana raw nira nandoon ang milyonya nangono nira sana tarakin na non relap do sa kanang labulew sa chico sa kanang banda sa tuno chico sa mga diyan milyon karena wala sa kanang ngono rosa mo kami tuwa ka nandun nangono sa kanang pagkasin kawalukin nangono sa bora wala chico rosa mo kadiyo wala ka ng milyon nandun gua itu na malumulili bukara sa tamo tulito kinigala na bingon sasi
isang tulindo na ilaw, warutak itu may balikira, na basic ni matak. Itu may tulo na sa kanang tulo-tulo, na tamatata ni Gelmaroy. Nabisa nila ko, ito kontal nga nanon sa sanga ito ginigele. Nanon do at meron duri ay nanon trust. Alim sa ko na kinabitang mo ta kinabitang mo, may nakataking nanon ra. Pero motor ta kitake, nakataking sa tin nanon business. Nahuli kina fortal na sa sanga, iba ka tubilaw. Ibig sabihin na itutulili o kanto na matento metang ko mga kailan mo kito kay kabukira talaga nanonda narabana tak nga nakembagay narong sakit ko do nabitam no alak sakit ko naman daw no mati usang meron ng tulsun kabitu at ang sakit ko na land owner seed fund grant o grant habi sa kana turang ay namubog sa matarasa ang mga larong mo land owner seed fund grant na TLTB ni bukira na toki ningal era lisi kata-kata yung nakembagay meron tumo anon raw ka wow kung sa kati ito may naroon ng tulsin kabitu sabi sulia kaya ni namatang ko si Gelmaroy in 2.5 milyon ng dolar wire ronon raw cinkawan na toki may bukira mo ilaw non na makatulog tak nakembagay kaya non raw ang business yan ang dala ni kembagay ang pagsang mo nasunod na tamatata ni Gelmaroy ero ito ni manan raw ng dolar wire wal sa bulkawan ni toki meron bukira non raw tite non raw susuman man nabi mo malitaki susui ka na susuto kaya tayo ba to kana sana non release nito kiningele na kamera duingele kao kasaki na iro na marama kinuturang kasi nga nila wa kibiro na ilaw do sunito man kaya nga masakit na premium karokaki na biro na tokotoka na matanggali siya ito kiningele arabia lista ka na kinagele na matanggali kinabalang sa kaya, yung masing suma na premium. Pero karag yung lista ko, nagkanranggali nga. Doon sa kayo na vital nongo, kami sa kanito ginigay, doon yung lista ko nung ginigay, doon sa kanito na ilabang mo niya suma. Kasi nga sa kanang nongo. Tamatata ka sa Gelmaroy, ribugto ka ng nongo, doon na hindi man ang matanggaling, na lista ka nga, nagkanranggali. Ako kunite ikaw. Sana kinatang kumakin na ikaw. Ang sakot siguro kapertanya na conservation list. Buhay doon na programi. Ni Rosan doon na programi. Kapag tayo na tamatata ka ni Gelmaroy. Na kinasumi na lisi. Katita lang nga na kinakaw. Pero ni Gay Sudi Luciani. Nung nito kinigel. Narataman. Program sa katalangan ko. Pwede doon ito ito nalinimuno ng mga. Gore will start chicken na matanggali matawang karami-rami. Isama sa korang. Listek sa chicken na tulsang rukatul na ito. Matanggali yung gilang-gilang. Buntang malawa, karami-rami. Isama orang. Listek sa chicken na chinkaro na ito. Matanggali yung nauna-uma. Nanggalimari. Isama sa korang rungaw na kosa. Listek sa chicken na ronan-ronan na ito. Matanggali maraliw. Daw sama. Isama sa kotiliw. Listik sa tukin di mo na matanggali rarani making bimbaw isang sa kong maluwata listik sa tukin na di mo sa mabul na nagprogram sanggo wasaw tun sa tuko toko na pagaliw na ritan mo sa kaya na sa katu na red weekend minara sa kaskuto na bibola-bola ito tuko sa kina na wasa bolilew na red REDD plus kasalamat na kinatutubo ni Matentu na kinatesa na ito sa nagulang milyon na kaw na lang manitsin ka lima na yung bagi meron ka nakatikin na nung damunuan pagkasi na kananama kasi katiyo na kanasaw na itong kinigay sa na-carbon trading sa aliw sa ito na bigla itong kinigay ko sa ito ko na vital mo tanggo na carbon trading sa sinimuso na nung wikaw ka sa pabulita kasi katiyo na vital mo ya na kinabunuan double to such no kila ni isang niya nga na gay to karwa to katala bito mo ni doon huru ni ulew ni to kana tipo na oya na gena erna risung yan na naman ni maten katu ba na patutu so en risala mo na royal law so kinaboli
So sana kwa tutu karena kajina so pokoro tak ngame balikire so kasini ko ito kini ko itaka mena ngaro tutu bata kere kemi itu kuni gela se me matata na kene tutu sana yang muni tang mo kemi mai biran do da ko mutumbo lebo sa tiwara ko wiri no nda kunua no ringa paksao tinkin sango sa tubai kina me tutu ne be warara mata ni be ka bagila we kemi ne to kini gela wana raoni oni osiara na otutu enjina mena kena lostaki kami banga tayi wala na muningel sa okat sa talchunga kina na marama na tutu rando kilitan ngakina na tulang na baka na titi nanu wala sang mengo sing may kasabuan nga na bika keto sa bagaza e kan bimbi tal nga mani kila no bika keto sa kabuti ko e kan bimbi mani kila tal nga na zaba na taraw mai na bulo ko ilab sa na matentu na makiti me na tunggu tale na bi ambak mengo na ram tugu tugu ni mengo na ni do bera na tunggu ni bulo ko ilab na matentu sen sembo ya do na do no na kango enda ngande ro sara ko lew na ngono sa lew sa tu na o tataro baleta na jini na ni matentu o betum saranga ko lega ka ni lew sa tu ro bosta ka sa tu na jini na ulungo meda na bidan singa sao ti bidan na da sao ti a bosta sa tu na doni bosta le doni bangele na ANZ atu sa tu ko ya ni jini na matentu era nda soma sindo na kena dende enda na sutama na ngono mbole na ya me no to na dengila bakukua na bukunin prekavesau ta kan bimbi kina mendo menda maru te ki kenda rawa me kakun da bukin da na non do we bolu telanga na matentu Rusia ke Ukraine sa baka mo na mena tumbu na isaw ni aya kina saw ni wai anda napakilasa ka tigo ngalo ni tanong ni tutu ko ilaw no matentu singay relusyon changa baru tiki ko me sutara na bimbolong sa Kongo ni matagal na sa tuwi kami sa iso na vet na rosa na ibodi and ang bulo sa kinanabation na wakadabada rosa mo kandwa na ibodi na tubo na bihula tur na yalala ni isaw ni tamatadakadaka isa na rongal sa talchunga meron na banan dola na tiyo niya bagmaingo na tiyo sa chung meso mi walalay watumbul walalay na kendesaw ni tamatadakadaka binbi mo ni kila ni tikotale so na wasawasi ni tamatadakadaka itigotake na kendesaw may na banan dola na dona awa na tumbo talaga na kendesaw isang talaga nilawa kinarosa mo na send in do lawa ito na wayway meron ni sambay na tubo ni saw ni wayway dos na tubo labo mo ba kasama ni country mai kineso ni wali ni kana wono yan na bingkray me ba kana bingkray wi ko wali bulang ikum ni sang na linibuno dos na ngona lakalakang ko ana ro ni ngarabi ngai bi tini bi sele membaleta na auto bigam ni nabi sele bi nakatumisel num yuto ni sa tu raw sang mengo ni garab ko bunuay ni kensa tu waro na liwi keto santara pa timo na talaga ko kina FNPF kina kampan sa ni pula may Australia na Espen go endos katangan na tubo kila ko endo balatin sa raw ni darama kana sala non revolution na business na rin to saranga nito kinige go endos na tubo kila ko ngarawa le una kama na we ka kito sa ngaraboji me ba ungi chikamni nito kinige me ba kaya buta keno non da buni babulwa uni daga takang gele me no muni buru ni law kama itos sa kayo na ka nabi mo ko kita kaya lain na takaw ano we mo na sa may muli tapa ko lebu na tubo na kena voluti na ndakibisaw
kena tango makini waso. Mero kasa kau do raka tiku birtu na ikamundo may serua na binsanga na mada sa ochi na vika na mudi tiku na tu wila mbo sandola na ilachi ndo bota tao takasatu na kena ndo waraki me sovieta kena ngele ndola bini ilachi ngo na namre na nondo tu do bata na tambas ni ngele maroi tambata kata ni ngele na tambal ni nabudi na tao ni kena tao ndako ni korleleu kena tambata kata na vika wila ketu sa toko na kena na tubu wila na tubu wila ngo me buji ni na kena matambos karena wasia bata na sangan na rondi kini to kini gay kamera rada ka bata me ro tukano na tatandong kata maday na to na kuntan kata naman na kuntan nando na ko na lek mo sana sema na isong na mona libo ni TLTB at sa na TLTB LDBC ngo sa na wararaw ta kana no to daga bata na daga bata karaw kina na muri na daga ni Soria mera sa kini kile ni lati so kami to tolo na bingara ta ngara sa tiltinga ko na pabina ta kini lang ni bunul listaki senga na kena sala kami ko law ta kini raw kina na sala vere kena lista ko tiko ndona tikini ngel so sa na lisingo era sa songa latitu kasi nga nindo na kena sala ngo e sa ni binaka kando do no mero binata ni na rongo sa na iwal ni nang kamango may virtu nang daw buliway kito balat ni siya nga virtu na kena iwal karena buliwati nga na nito bingaran ka horere narawat kin no mi bitukon o bukan dita bukan dinata ni alamat tua o sa kere kami ni reda nga nandina nito bingaran nandina na tukun kwang nga ba kwang na baka nang galing ito kay maro na kanito kin ka kung kasara na kanay saw ko ilamo pagka kinana rawat yung kami na may buri ni chigo minaka kinasutu ka kito sangkarabot sarang sa tu kay mo na vital mo ano mo na dili mo may na wakan na ito kay pero mo ito may babalang ano nang basabot ito ko mendayan na nakaw ito kay meron kayo na sa roro may nangon na hindi itu na sa manda o yan rin na ito kausang yan ngandre ba ito na view ko me o bakan ra chimbalet nuclear na ito na sa ba ngandre nanon to no or no kandongo er sing ni klan na bi kanji na ya bu and sing ni bulobate na bi shi sangay non ta ka buli na pangata ka na mo na libli mera ro nda takina na non rile me makara kilatu na bi ka ya bu nanon to no kenda enda tu watongo ibichi enda kilaro na katiko na laba nandina ni bi ka sa ya bu enda na sing ni rauni bakla suya na bi ka enda sa raida matana buto no namni matentu chiko go merong adi kemuni kakito na toma na tinga na namni garaji ke na namni bakadotak kemi sana tunang kena marama nandina na chiko nga o sambole kemuni muni ready bitiles impera na ngauna ni meto bidutak na bunu da tukin no da bunu me rotu to batek na matentu taleso nada me tanya di nondambula ni motor de tak e baka na tubu aku ni nando be ku buli era oro te ki ko wala na tambangoni itu bi na talent da bingara birara ban nembale tan nondambula bina nando tukko ni kakaroni nando ndubo nando kina tukki ni gele na kana kilai ni sowol lawo ni non riau mata da mina sa tu na kenisau usabo sa tu mai kina sa viso boleh nanon dabno Sunday sa bubuay sa pararo tak na kan ngapingaray nanon to manu sa bubuin raw rawa chika waro tagi kin na bi kabina na bi lamani
Maybe rungodi, kena rungodi ni domondang. Ena pata-pata ni matamposi, ke buru-buru eso. May bukan din takatali, go, isang kayo doon ang ngono binaka. Doon nondang pula, nondang pula. Nang kumatentu sa bure buko na lao bubo, kena bibisaw, meron tikin na tikin binaka nondang lew ni kuno. Meron siyang ni so mini buli. Siyang ni so mini buli, kaya na lumenda. Na low rise, tikim ni so mini buli, kaya na lumenda. Na low rise, tikim, na pala ni wai, sa pala ni bula, siyang ni so. Na labit ni tangin din yung bula ni motor diktak. Na mararway, kaya natangong makin nonda yung bula, kaya nabugatay. Na bika, siyang ni so mingori, siyang ni bingarabi so liwali. Karena do waktu kasar tu na Tony bisa ngakir na mga kasar tu na kumaten tu si freebies. May pagkarat tu na sa katik. Nando ni bisa sang. Waktu berarau ni baru tagi na bibu ko ni men pala jikem ni na leni uno. Yang ngay may tuko na so. Yung gori na ipanci ko politik. Si te usa may nabital longo. Na ronon dol kabitu. Nakaya tu ko naman ni bedikin na leno nuwa evangeli tu bikam ni nabibuke. Ene tu itabi mo ni karabi minaka na leno nuwa. Kasi ni pa kuway na kuno ni chukina. Sa natangan niya yung bulang. Niya ka ba chiko. Kita pa matatak sa kabikam ni na leno nuwa na nito bing karabi na kinando ba do na bital no ay palimenti. Na pastak ni bilaw tu kanibitu tu so. E chukin na bibuke ni matentu oni na raw ni buke kina. Na bika ka sanggol pagaru teknik kami kakitong do matanataka na nito yalalo oni naraw ni wanjini dinataka na kana wiki ena mona debliho ena mona binasango ena mona binakakina ngona bolem-bole na matentung ko ng garabi kami sa tunga anda sa mong takara na matili mo na covid kanta sa angkanga pero ngachi kanda nan daw ni bisangka sanga me moto bina bitu saki nono damunua sanga me taro bina buli mesongo na business kami nuing ngao lalu ni bunua ya bore ta sanga mira soro mira tawayaya kara bukan di takani sanging ni tiro ni tutuni bilu ta ke bomatempo ana ngono sakae nandra bakino bitu ni bilu ta ke binaka ara yalo lelai anda sanging ni round in the new hero naraluti kenda nananguna di bakatok sanga nanon ray turutuwa sanga mananga nanon ray to minakachi na rayaw minakachi na dondo minakachi na day bona bika boy sultekina nanu kumatentu kito waro tak na turutuwa na kotomay na day to waro tak na biwa kani binaka kaya nabi matentu teleso Nemo kana matintu Australia ni Islandia ke Amerika. Rawa suli mi ko ilaw. Ena mo ni vinte wa ni matta Australia ke Islandia. Go ese iniciado con dua. Sa kana ngom bala ni lo ngom bulto na wala non tabanga tiklaw. Go ni sa o tino mo nang kita. Ang karabat ko na ko matintu na kana ko sa Italy. Ang bulo ko ilaw ni non tabno. Na non tabakadaka. May bukaron non bulo ke non bulo na resino. Na sama-sama nito mo na kanasangay may binaka ka sautu wabiti o ka tataranga kina nasasanga nino kumatentu mo yaw sang may nikuha manda may birungodi kami na naroon yung karababa na kaya na sa rawatin chiko sana uno ng bukumbagi chiko sana mo turang abonibal may dosa chiko ng bukas sa lalang may dosa chiko ng posi niya sana ko turang ano mo si tabasa chiko na kini